Ngayon po, magluluto po tayo ng okra omelette. Lady finger omelette. Painit lang po tayo ng kawali. Lagyan ng mantika. Hintayin uminit ang mantika. Ilagay ang nahiwang okra. Hintayin lumambot. Haluin lang para hindi siya masunog. Madali lang naman itong lumambot. Hintayin itong lumambot. Mga 1 minute siguro luto na ito. Ayan. Parang pwede na siya. Malambot na siya. Siguraduhin lang na hindi ito masunog. Ayan. Pwede nang ilagay itong itlog. 2 itlog at saka 1 tablespoon na soy sauce. Ilagay na natin yung itlog. Hintayin lang natin bumuo yung itlog bago natin siyang baliktarin. Ayan, pwede na siyang baliktarin kasi parang nabuo na yung itlog. Natin siyang buo konti para tumigas yung itlog. Ayan. And guys, luto na ang ating okra omelette. At lagay na natin siya sa plato. And guys, luto na ang ating okra omelette. Gawin nyo po ito, masarap po ito, madali lang pong gawin. Thanks for watching!